Yun, kamusta po kayong lahat? At muli po, ito po si Uragon Tinoy. Ngayon po ay pupunta naman po tayo kay Ate Aileen para kamustahin po natin kung ano na ba ang buhay niya ngayon pagkatapos nating mapagawa yung kanyang bahay. So ngayon, kakamustahin po natin si Ate Aileen kung ano na po yung bago sa kanya ngayon, kung nakatulog po ba siya ng maayos o natitirahan nila ng maayos yung kanila pong bahay. So ngayon po ay papunta po tayo. Tara po, samahan niyo po ako. Agilos, pag umaalis si Ate Aileen, nag-iiwan na lang pagkain sa inyo. Opo. Ano yun, luto na? Hindi po. Lulutuin mo pa lang? Opo. Ikaw ang magluluto? Opo. Tapos papakain mo kay Monica at saka kay Agilos. Opo. Bait naman ng batang to. Ngayon, pinakain mo na sila. Opo. Kanina lang. Ikaw lang ang binibili na ng mama mo? Yung dalawa mong kapatid, hindi na talaga umuwi dito? Hindi na talaga sila umuwi? Hindi na po. Bakit? Eh, maayos na yung bahay nyo, oh. Maganda na yung bahay nyo. Uuwi rin po eh. Kapag nakita niyang maganda na yung bahay nyo, uuwi na yun, ano? Opo. Nasaan sila ngayon? Nasa tiyahin ko po. Nasa tiyahin mo? Opo. Cute naman ang tatlong batang to. Anong oras uuwi mama mo? Mamaya lang po. Naglalaba sa baba? Naglalaba? Opo. Galing naman ng mga batang to. Ano, kamusta yung bahay nyo? Maganda na po. Masaya ka ba? Ha? Opo. Masaya ka? Opo. Sa gabi kapag umuulan, hindi ka na nababasa. Hindi na po. Pag malakas ang hangin, Hindi na rin po. nakakatulog ka na ng maayos. Opo. Ang galing naman. So, ibig sabihin, okay na kayo dito. Opo. Okay na po kami. Ang galing naman ng bata. Ang cute, oh. Anong oras daw uuwi yung nanay mo, Aglos, si Ate Aileen? Mamaya lang po. Ha? Mamaya. Gabi pa yun uuwi? Maya-maya dito na yun? Ibig sabihin kayong tatlo lang dyan? Opo. Hindi ba kayo natatakot? Hindi po. Bagay, malapit may mga kapitbahay naman kayo, no? Opo. Ito po yung pinagawa ko pong bahay kay Ate Aileen. So, ito po. Sa loob po yan. Ay, sorry. Sige, Agilos. Meron akong dala dito, Agilos, oh. Yan. Salamat. Oo. Pakisabi mo kay mama mo, pumunta ako, ano? Opo. Salamat. Anong sasabihin mo pag dumating si mama mo? Atating po. Anong pangalan ko? Kay Jojo po. Uragon Tinoy. Opo. Hello, Monica. Kumain ka na, Monica? Oo. Anong ulam mo? Tinas. Sardinas? Oo. Masarap? Oo. Oh, galing naman. Busog ka na. Busog na. Busog ka na. Ikaw, Agilos. Busog na po. Busog ka na. Sino nagpakain sa inyo? Di araw namin. Si Kuya Harrison? Hmm. Si Kuya Harrison nagpakain sa inyo? Hmm. Ang galing naman ni Kuya Harrison, ano? Naasahan talaga si Kuya Harrison dito, ano? So ito po, ngayon po ay wala na naman po si Ate Aileen dahil naglalabada daw po sa baba at naghanap po ng mapagkakakita. So ang kagandahan lang po dito ay kahit po maiwanan yung mga bata sa bahay ay maayos na po yung kanila pong tinitirahan. At di katulad doon sa kabila na nakatira po sila sa gubat, hindi natin masasabi. Mga ahas, tapos yung bubong nila dati puro yero, pero yung yero hindi nakapako. So ngayon po ito po si Agilos at wala daw po si Ate Aileen.
So yun po, maraming salamat po at dinalhan po natin ng bigas at mga iba pa po na pwede pong magamit nila sa mga susunod na araw. So yun po, maraming salamat po sa akin pong major sponsor na Anonymous po at kay Ma'am Tiromi Jeniseki, kay Sir Tating at sa iba pa po nating sponsor na nakatulong po sa akin dati, kay Ma'am Tiromi Jeniseki, kay Maria Ligaspi. So yun po, maraming salamat po sa inyong lahat at muli po na balikan ko po si Ate Aileen dito pero wala po siya ngayon. So yun po, maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat po naman tumututok po sa akin pong channel at sumusuporta po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi. God bless po.